kuha tayong ebidensya. Walang naalagay. Mami, kalau panin din, pinasabi mo. Sabi mo. Lawin niyo bukas sana. Try niyo bukas sana. Bahala kayo. Basta magse-set up na kami. Yan. Nakapaano. Dami, Kenny. Kenny. Let's go, come on. Ang going kaya ang paming mo eh. Yeah. Water life. Water life. Metos ano? Hindi na may mitos.